So this is me again, Abby Oxon, and welcome to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng Chuckie jelly with Oreo. So Chuckie jelly with Oreo ang gagawin natin ngayong araw, paulit-ulit ka Abby. So yan, ano ba? For more information on how we made a Chuckie jelly with Oreo, just keep on watching. So yun guys, lulutuin na natin itong Mr. Gulaman. Ito yung unang-una nating ang tawag dito, unang-una nating ingredients. Lulutuin muna natin yung gulaman. So papakita ko sa inyo kung paano magluto ng gulaman sa tamang paraan. So yan. Tayo kasi natin alam kung saan natin lalagay yung gulaman. Yan po yung yaya namin naghuhugas. Ayan, so magluluto na tayo ng gulaman. Ayan, tapos ilalaw lang natin siya kasi baka masunog yung gulaman. Imbis na ayan. Nawala na tayo ng, wait lang, kuryente. Hey, so yun, nagkakagulo kami dito. Ayan, nagluluto na tayo ng, ang tawag dito, gulaman. Nahalo-halo ko kasi dito siya nahalo ng ayos kanina. So yun, lalagyan din natin ng asukal kasi parang sinusuko lang siya ng tubig. Bago siya muna pinsan na kailangan niya asukal niya. Say hi to them, hi! Ito yung namin na Chubby. Siya si Kitty. Ano naman si Charles? Charles! Yan, napunta kami sa patay kahapon. Tapos ngayon nanilibing yung lolo ko. So katatapos lang ng libing ni lolo. And yun, napunta kami dito at naisip ko na mag-vlog. Hi, say hi! Ay, saan ka na? Saan yun? Hi po! Yun, yun, tapos gagawa nga tayo ng Chuckie jelly. Papakita ko yung mga ingredients sa inyo. Yun, bukod sa Chuckie, meron tayong Alaska condensada, Alaska evaporada, and Nestle cream. Tag-iisa lang po sila. So depende sa inyo kung anong gusto nyo brand yung bilhin ninyo. So it depends on you guys. So yun guys, hindi ako nakabili ng Oreo kanina. Kaya meron tayo dito ang cream o. Ito na lang yung gagamitin natin para dun sa durog na Oreo. Since nga wala nga tayong Oreo, ulit-ulit tayo. Ayun, so natin na lang namin lumamig yung gulaman at magsisimula na rin tayo mag-mix ng mga liquid ingredients. Ingay no? Grabe. So sila Hi guys! So finally, napatigas na natin yung mga gulaman natin. Ayan. And ito yung isa. Ayan. So syempre, papaliwan na natin yan. Hiwain muna natin pala. Bago natin. Ay, mag-mix. Oh. Ano? Hindi na ako. Yung basta ba? Okay, yung kulay blue. Babalik. Pinapay ko pala. Kulay blue. Aki, alis yan. Tumagawa tayo sa kapila. Ay, sa isa. Ito. Ako punta sa bulsa. Yan, so gagawin na naman natin dito. Yan, so nagugasan ako ng kamay. Ang ganito, nakita nyo ba? Ayan o. Yan. Nagay ka na? Wala. Gantiin na natin. Parang kaya sa minihiwa, no? Buwelo pa eh. Ala, Aki! Kadiri ka! Kabigay, Aki. Kupitin ka ang kamay mo. Ay, kutsilin yung kamay mo. Wala sa tamis? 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 Nalo, wala na. Wala na ako personado dyan. Pero hindi sa amin. Matamis kaya? Bawi ko
gumawa. Tsaka pa dyan ah. Kulay itim ba gagawin mo? Ba't ang laki yata yan? Ang laki. Putulin mo kasi. Yes. Ayan. Ayan, patnubay ko sa mga bata kapag gusto nyo gumawa nito, magpatulong kayo sa parents nyo para hindi kayo mahirapan. Para hindi kayo madisgrasya kasi mahirap na. Baka ang makutsilyo nyo yung inyong mga daliri. Nandun sa tindahan. Tutasan mo yun. Tinapay lang naman pinang ano doon. Diba? Yung tsaka hindi nangungulit, diba? Hindi nangungulit. Yan. Oy, magpulasa mo yan doon. Yeah. So yun, ready na natin yung ating gulaman. And parang pangit ang ano natin. Ang bibig, wait lang. Yun, so naset na natin yung ating phone. And ibubuhusan natin itong Chuckie, not sponsored. Sarap. Ayan, so syempre ibubuhos niyo siya doon sa malaking lagayan, malaking container para makita niyo kung, tsaka para malaman natin kung gano'n siya kadami. Ang sarap. Bango. Kunin mo yung panghala. Yan, so lalagyan na natin yung Chuckie. Yan, next naman natin ay ang Alaska Evapora. Haluin natin habang ano siya. Choice nyo, gusto nyo haluin or ayaw nyo, kung ano. Yan. Masaya. Ito sa lakas. Saktong-sakto lang yung ating lagayan guys kasi hindi malaki, hindi masyado malaki, hindi masyado maliit. Mutin natin sayang. Next naman is Alaska Condensada. Ano naman? Ito guys, kailangan tong haluin kasi baka mamuo siya. At saka, simutin din dahil masyado itong madami. Tsaka, kailangan simutin. Ayun eh. Balik pa rin. Wait lang. Mainay no, may mga nag-video ako kasi hindi ko lingkod. Teka lang. Wait lang. Pati yung tsara. Baka matsara lang. Yan. So may mga natira pang pwede natin dahil nga sayang. Sayang ano. Ay! Ayun ako si Akio. Ayun ako si Akio. Sinadya mo siguro. Next is Nestle cream. Puro gatas kita. Haluin nyo. Habang naghahalo, tumawa kayo para mukha kayo. Madagdagan. Yan natin yung loob para mas smooth.
with, ayan, lalagyan pa natin ng Oreo. Sus, ano ka? Drum yan. Yan, so nilagyan na natin ng Oreo. Tatluhin mo na. Huwag masyadong durog na, huwag masyadong ano, pino. Para ano. May makakagat tayo. Yan o, dumidikit na yung mga Oreo. Sarap guys. Dapat nyo ba kayo titikman? Yeah. Choice na yun kung medyo low budget. Doon na lang tayo sa ano. Yung mga yung hero ba yung hero? Cream o mga kahit anong klaseng ano. To dito. Kahit anong klaseng itsura ng ano ng Oreo or brand ng cookies. Cookies din ba tawag dito? So yun, this is for today's video. Sana nagustuhan niyo, sana natutunan kayo. And don't forget to thumbs up this video and subscribe to my channel para mas marami tayong dumami. Flex mo. Yan. So, this is for today again. Sana mag-enjoy kayo. Ito yung mga kasama kong gumawa. Ayan. And, ano ba? Yun, don't forget to subscribe to our channel para mas lalo pa lumaki ang ating family. So, yun lang